Grabe, hinihingal ako. Ito po ang gagawin natin pag tuwing gabi. Kahit nakakapagod man siya sa simula, masasanay din po tayo. Kahit may time ka, kahit konti lang, 7 minutes lang naman to eh. Basta kung gusto niyo po mawala ang bilbil niyo, tiyagaan lang po. Pag may tiyaga, may nilaga. Kaya, huwag nang tatamad-tamad, mag-exercise na. Kung nagustuhan niyo po ang video ko, comment down below at pakisubscribe po ng akin channel, my fitness journey, at sana huwag kayong magsawang sumuporta sa akin at sabayan ng aking journey. Yun lang po, maraming salamat. Bye-bye! Sa susunod ulit!